Tagol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng lohika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang tindera sa Antipolo ang natroma. Ito'y matapos hablutin ng kawatan ang kanyang cellphone. Sa kuha ng CCTV sa nasabing tindahan, kitang-kita ang customer na bumili pa ng yosi at nagpa-cash in ng 50 piso sa kanyang e-wallet. Pero, imbes na magbayad, hinablot ng customer ang cellphone ng tindera. Sabay sibat ito. May nakaabang na palang motorsiklo at agad tumakas ang mga sospek. Di na nahabol pa ng mga tanod at paalala nila sa mga tindera. Huwag basta-bastang ibigay ang cellphone. Kung hihingi ng picture sa transaction ay ikaw na mismo ang kumuha ng picture. Sa ngayon, pinaghahanap pa rin ang mga sospek. Buti na lang nakuhanan ito sa CCTV bago pa man nagsuot ng helmet. Ikaw, kabisyo, magpa-cash out ka rin ba? Yan ang Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, sis! Kabisyo! Feel Feel good good morning! Ngayon po ay Monday, August 19, 2024. Sa oras na 7:33 ay kasama nyo na ang cool na angkol. Nagka-cash out at nagka-cash in ng chicks. Angkol Dagos! Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama ang pambansang tita. Nagka-cash in, nagka-cash out ng mga aktor. Hindi pala aktor. Player pala. Luma naman yan. Ah, may bago ba? May bago? Luma, last year pa yan eh. Ala, sir ba? Wala na tayong basketball player ngayon. Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Ano ba naman yan? Thank you, Araw-araw Tits. na lang tayo may kawatan na. Bubuisit na ako sa mga kawatan eh. Parang babaero, araw-araw meron din. Eh, gusto mo rin naman. Hindi, kasi ito mga modus kasi ito ng mga kawatan na pwede nating, kaya binibahagi din ni Mangga sa atin para etong mga kawatan na to hindi na maulit. Or kung eto Oo. mga tindera na nakikinig ngayon sa tindahan ka man, sa palengke kung asa man ka, may mga nagpapa-cash in, papa-cash out, picturean ko yung yung cellphone, yung Oo, para maging aware tayo sa iba't ibang modus. yun. At hindi lang yung OTP yung hinahabol nila kasi delikado nga yung OTP pag nakuha nila. Kasi pati yung laman ng e-wallet nyo po ay madadali. Ngayon, Kaya- hindi lang OTP. Yung cellphone na mismo ang Yan. dinala at tinangay ng sospek. Kasi siyempre tindera ka, nasa loob ka ng tindahan. Hindi ka naman agad-agad makahabol. Kasi nakaabang din yung motor dun sa labas. Pagtakbo ng kawatan. So, planadong planado. Planado na. So yun lang ang advice nila. Kung mayroong magpa-cash in or cash out, tas Huwag basta-basta ibibigay yung cellphone. Pwede Picture pong ang- picturean. Kunin mo yung cellphone niya. Oo. Kasi hindi ka naman tatakas, tindahan mo yun Kunin mo yung cellphone niya, Oo. ikaw ang itakbo mo yung cellphone niya. O kaya tingnan mo yung inbox, sino kachat niya bukod sa asawa niya. Ganun pa yun. Para may Shiny. pang blackmail ka. Galing-galing mo talaga. Siyempre naman, sawang-sawa na ako sa mga babaero.
Sawang-sawa talaga? Tingnan mo ka, no? Nagre-react sa Oo ka na guilty ka kasi eh. Napakababa. Oo. sawa na sawa ka. Ayan, so mag-ingat tayo sa bagong estilo na yan, imbes na pipicturan yung transaction na nagpa-cash in or cash out sa e-wallet, hahablutin na agad yung cellphone. Sana mahuli rin yon, yung kawatan na yun. Kasi ngayon, hinahabol pa, pero nakuha na naman sa CCTV. So, somehow, may identity naman, kahit papano. Ang hirap kasi yung naka-helmet talaga, hindi mo na kilala kung ano eh. Ganyan ang style ng iba, nag-helmet para hindi makilala. Yung kawatan? Yung babaero. Nag-check-in. Yung babaero? Kawatan. Wow, pagka nakaw, diretso na sa motel. Yung babaero. Yung kawatan. Ang ganda pa naman. Ng tindera? Oo, basic. Kaya nga doon ako nagpa-cash out sa kanya. Sa tindera? Kawatan. Ma'am, pwede po makuha yung OTP? Ba't mo hingin yung OTP? Bawal ka. Kawatan ka talaga. Yan sabi ng babaero! Ganon ba yun? Ganon ba yun? Ganon yun, sabi ng babaero. Kala ko sabi ng tindira. Nakuhanan nga ng CCTV. Yung kawatan? Yung babaero. Umaakit sa bako din, no? Yung kawatan? Yung babaero. Siyempre, umaga na umuwi. Sabi, nag-OT eh. Sabi, nung babaero? Yung kawatan. Anong awatan? Awatan. Dami niyang kachat eh. Yung babaero? Kaming mga tindera, siyempre. May in-order lang. Yung tindera. Yung babaero. Regalo niya daw sa kanyang babae. Yung iregalo ng babaero. Regalo ng kawatan. Wow. Sana all. Huwag ingat tayo sa modus nila. Ng kawatan. Ng babaero. Oo, sasabihin niyan, ikaw lang mahal ko at kachat ko. Sabi ng babaero? Sabi ng kawatan. Ay, pumayag ka naman. Kawatan. Sa babaero. Hindi na. Good morning, boyfriend Lauren! Siguro papunta ka nga, flag racing ceremony. Uy, good morning. Good morning. Pero sa QC, walang pasok. Good morning. Uy, nakamonitor akong amigo, si Mr. Julius Katakutan. Good morning. Yan, loyal yan. Pipilido pa lang kinatatakutan ng chicks. Ayaw niya. Matatakot siya sa chicks. At kay Lenny, sa kanyang asawa, Kaya good morning. pinagpe-pray niya para hindi siya katakutan ng Oo chicks. naman. Para lapitan lang siya. Si Uncle Ren, Uncle Ray Sirin, good morning sa'yo. And of course, ato mga amigo diha nga namin. Kulito, Miranda, happy birthday sa imo. And of course, atong winner tits, hanggang 8 lang po, Uncle Al Nino Escarcha, ha? Kung nakikinig ka ngayon, i-claim mo na at dala ka ng picture ng iyong asawa or girlfriend para may additional 500 pesos ka sa ating Love knows no boundaries! dito na yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!